Sa kadang lang pagmamahal sa
Disipul berlari dan
Eko kegerundannya kayak pagiliban dan pagiliban saya. Ave Maria, penuh kasih, kebuasan yang sa iyo. Palarin ka sa kababaihan sa palad ng bunga sa iyong pupo kang si Jesus. Kapawayan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ama niya, Maria, kasalangit, pabanalon ang karan mo, magdatungan kahalian mo, mangyari ang buot mo sa daga ang singin sa langit. Ave Maria, penuh grasya, ang kaburatan yaman sa iyo. Paladong ka sa kababaihan, sa palad ng bunga sa iyong pupo ng sa Kapawayan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Umakyat mo iyaw sa langit o banalon ang garan mo, magdatungan kahalian mo, mangyari ang buot mo sa daga ang siling sa langit. Ave Maria, penuh kasih, ang kagurangan niya ang sa iyo. Palarin ka sa kababaihan, sa palad ng iman, sa iyong pupo ng sa Jesus.
Kapasalmos ng kaluluwa ni Dabilan, propeta. Mesiyas na panukog na kaingliban, mailig na siya mapapagmula. Ang mga tulong ng talag sa doon, ang matong ng
Ibog na gayong kabalaan magulang aking sadan. Pagumulaing pagdanggan sa dakulang kauman. Diki Jesus naman. Anang iba'y ng tuwanin ako na sinulit.
puntang Yesus Kristo. Nagdapit sa templo, nalilibot ang dugo. Ang daos na disiplo. Pinilupok mga bola na dahil ng pagkakita. Sagot pa sa mga bola pinalay gabos niya. Ni Jesus kagurangan ka. Ada kita masa bilog na kasisuldo sisan. Kalau naputok ang dagan sa ulang tanggukan. Jesus ang tangan. Iman mga malulubo magadalang palit. Silo. Pinagkanila ng tawanan ng tuwag kay Kristo. Kristo ang naglayo. Matulog ka na lang. Huwag ka laglag. Umakya kami ako sa langit, gobernador ng karan mo. Maggatong ang kahalian mo, mangyari ang buo mo sa dagat ng sining sa langit. Kamu sa kaya niya patawaran kami kung anong magkasala. Sino yung pagkatawad ng mga magkasala sa mga sinari kami pagkara sa bukod ng agaw kami sa malaw. Ave Maria, kapag grasya, ang kaguratan niya ang sining. Bayarin ka sa kababaihan, simpalan ang buhay, sa iyong kukunan Santa Maria, anak ng Diyos, sa pag-ibig mo kami mga pagkasala niya ngayon sa oras ng mga kagalanan. Pangorbayan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Diri sa kapinanan, asin nyo niya magdanay mga panahon ng ganun na panahon. Amen. Umagyapang niya ako sa langit, kabanalong ng ngaran mo. Maggatong ang kahalian mo, mangyari ang buo mo sa dagat ng sining sa langit. Kailangan sa luhan daw, noong sa mga mga katawaran kami sa mga magkasala. Sino na pagpatawad ng mga magkasala sa mga sinari kami pagkala sa sulod ng diagawa kami sa mga. Ave Maria, parakan grasya, ang kaguratan niya ako sa imo. Payagan ka sa kalubatan, simpalan ang buhay sa iyong buko. Santa Maria, anak ng Diyos, kami mo kami mga pagkasala niya na sa oras sa mga kagalanan. Pangorbayan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sino sa pinunan na sinunyan magdanay mga sa panahon ng ganun na panahon. Amen. Umagyapang niya ako sa langit, kabanalong ng ngaran mo. Maggatong ang kahalian mo, mangyari ang buo mo sa dagat ng sining sa langit. Sa napagano sa rawal daw, ito sa may anunan, katawan kami sa mga magkasala. Sino niya pinapatawad na mga magkasala sa mga. Sinari kami pagkara sa sugot ng diagawa kami sa mga. Ave Maria, parakan grasya, ang kaguratan niya ako sa imo. Payagan ka sa kababaihan, simpalan ang buhay sa iyong buko. Santa Maria, ito kami pagkasala. Ngunyan nasin sa oras ng pagkaganan namin. Pangorbayan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sino sa pinunan na sinunyan magdanay mga panahon. Amen. Ang limang litrang magayon mo,
Tulong iwan ka natin kung matapos na. Di ka nang halaga tao sa mayaman. Palagi kami pagkain. Kung masakit ang buhay, minsan masabat sa dalan. May sinunod man siringaling mundo, nadalasan ang lalo. Alam na pagkituo ang pag-aaral sa tao, sa talaging kapangoy ng Panginoon si Jesus, sa buong tibang. Palagi na nalulog na nalaing, kung inalog, na magpapakang mabalos, kaya niyang katulog, ilugan ang isipon mo. Ang lugar ko ngayon, sinuya sa pinto, kaya kalawin iyo, na kaya pinag-iba, alam ko na sinuli mo. Alawin na masalita sa sayang doktrina, ni Jesus na pagwananta sa ibang lugar, pagkakulang pagkauman. Dahil Diyos naman ng tao na kasalanan, mga inaakiyawan, ang Senyor rin mananiho, ang kahulugan ko. Sa kabagsikan ni Kristo, papakasan itang layo, kamukha sa paraiso na kaya pinipintuan, kaya't nakasisipan. Ang magkaloob na bilang iyang posisyon naman, iyong kumulan sa Pasko naman, ay di pa natulus na. Kapag napasaya ko na biglutan, ang tatas ang pagloya, iyak pagod ng bulaman, kaya ko sa simbahan. Ikrus ng kuwanan, Diyos naman, ibubuksan, iyo'y hinahulugan, kung hindi maulugan, nagsubos na harapan. Pagkagalan ng sedusa, iyo naman ang pagpukan, kaya tuwang sa liwala sa layo, pagkakay ka sa tungtulan. Ang pasyon ni Jesus Cristo, ako lang itutuon. Yung pagkuhan sa layo, yung nanganging laban, ang kulang nililas. Asin mga pupilas na puyo, kasi nagsangka, sa lapulan sibiya sa sukang lugan, tawag ng pagkuhan. Jesus, nagulungan na mga nalaluman, ipas sa iyong kadagulan, sa puso na mapait, kapusik na Itingan ipinag-isip ang pagkaroon na masakit. Jesus, halimalig at ang tinyagan. Masisip ka na. Ang sa iyong
Anino, Isinimbahan ni Kristo, inihuman na templo. Darain kong mga pagpalag, padarang karatan. Kay mayong pakinahang daimanin sa tukuran, undi ka nakasakitan. Pagbulit ni Yesu Kristo, kagurangan ka sa laog ng simbahan. Marte Santo. At mga evangelistas ang nagsabing nagpahayag. Isman luminayak naglakaw ining Mesiyas, maguhuli siya luwas. Nagtumpag na tong ni Kristo sa templo, nagdagos ito. Sa mga disipulo, nagulit siyang totoo sa dakon na mga tao. Mapalad na tao